Visayas, Mindanao at buong mundo. Ngayon ay Biyernes, September 8, 2023. Ako si Barbie Mulak at ito ang Balitang A to Z. Maging patas sa sweldo ng NCR at ng Calabarzon. So, dahil pare-pareho lang ang bilihin natin, ang bilihin ng bigas, ang pamasahe. Pare-pareho lang naman eh. Ilang manggagawa sa Calabarzon nakukulangan sa inaprubahang 50 pesos na dagdag sahod. Labor Department, may batayan raw na ginagamit para maiwasan ang wage price spiral. Yung mga lisensya na mag-expire sa April 3, 2023 and onwards, automatic extension na po yan hanggang April 2, 2024. Sa harap ng issue sa pag-iimprenta ng mga plastic na lisensya, validity ng driver's license muling pinalawig hanggang April 2024. Habang electronic license mula sa LTO portal, pwede nang gamitin. Real talk lang. Ito ay hayagang pambabastos at pagsasalahula. Gamitin natin yung word ni Chair, pambabalakula. Sa karapatan ng botante, sa proseso ng pagboboto, sa diwa ng demokrasya. 7 linggo bago ang barangay at sangguniang kabataan elections, COMELEC inulunsad ang komite kontra vote buying. At sa ating balitang showbiz, umanap na Zoro sa live-action version ng Japanese anime series na One Piece. Bakit nga ba trending sa social media? Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Hindi pa man napapatupad ang bagong aprubang taas sahod sa Calabarzon. Ilang manggagawa na ang agad nagsabing halos hindi ito mararamdaman. Hinaing nila, dapat ay ipantay na lang ang kanilang sweldo sa Metro Manila dahil pareho lang din naman ang gastusin sa kanilang lalawigan. May paliwanag naman ang Labor Department sa inaprubahang wage increase. Alamin sa balitang A to Z ni Kim Salinas. Dagdag na 35 hanggang 50 pesos kada araw. Ito ang inaprubahan ng Tripartite Wages and Productivity Board sa Calabarzon na taas sahod para sa minimum wage earners sa lalawigan. Ibig sabihin, simula September 24, magiging 385 hanggang 520 pesos na ang arawang sahod sa Region 4A. Pero para kay Aling Ninita, na 15 taon ng factory worker sa Rizal, halos hindi ito mararamdaman. Nako, Diyos ko, kulang po, lalo na tumaas ang bigas ngayon. Magkano ang mga gulay? Ang kamatis, magkano? 160, 140, o ba, tama ba yun? Ang sweldo namin, 518. Napakalayo rin daw ng agwat sa kanilang sweldo kumpara sa kalapit ng Metro Manila. Maging patas ang sweldo ng NCR at ng Calabarzon. Dahil pare-pareho lang ang bilihin natin, ang bilihin ng bigas, ang pamasahe. Pare-pareho lang naman eh. Ganito rin ang pananaw ng Pangulo ng Buklurang Manggagawang Pilipino para kay Attorney Luke Espiritu, isang mumu lamang kung tutuusin ang inaprubahang dagdag sahod. Because of the inflation, nawala ng value ang sweldo ng manggagawa. Nabawasan siya ng at least 100 pesos a day. Because of the inflation, ang taas ng presyo, definitely hindi yan win. Talagang sobrang mumo. Kahit man lang sana wage recovery ang gawin at ibalik ang nawalang 100 piso ng bawat manggagawang Pilipino. Ang totoong increase ay magkaroon ka na ng wage recovery, at the same time, humabol ka pa para maibsan-ibsan yung kakulangan sa cost of living ng manggagawa. Tinawag pa nitong historical crime ang naging aksyon ng Regional Wage Board. The most industrialized area in the country, ganong kababa ang wage. Mas mataas pa ang NCR na ang NCR service-oriented. Ang industrial area mo, talagang starvation wages. Depensa naman ng National Wages and Productivity Commission ng Labor Department, hindi basta-basta pwedeng itaas ang sweldo ng mga manggagawa. Iiwasan natin yung tinatawag na wage price spiral sa economics. So ito yung mga bagay na kanilang tinitignan every time that they have to make
education. Kailangan raw kasi itong balansihin sa kakayanan ng mga kumpanyang nagpapasweldo. Dahil kung hindi anila ito isaalang-alang, magiging domino effect lamang ang problema sa bawat Pilipino. Kung itataas natin siya ng masyadong mataas at mas mataas pa doon sa average wage sa area, ang mangyayari, tataas yung unemployment doon dahil yung mga employers po pwedeng ang gagawin nila para lang makakomply sila ay magbabawas sila ng empleyado kasi tataas yung kanilang production cost. Ilang panukala pa para sa taas sahod ang nakabinbin sa wage board at kongreso. Kabilang dito ang 150 pesos across the board wage increase sa buong bansa na target ipasa ni Senate President Juan Miguel Zubiri bago matapos ang taon. Para sa balitang ito, Z. Kim Salinas. Magpapatupad ng 50 centavos kada kilowatt hour na dagdag singil ang Meralco ngayong buwan dahil sa pagtaas ng generation charge, bunsod naman ng paghina ng piso kontra dolyar. Katumbas ito ng 100 pesos na dagdag singil sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours hanggang 250 pesos naman sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatt hours. Samantala, sa produktong petrolyo naman, nakaambang tumaas ang presyo ng diesel ng GIS hanggang 20 centimos kada litro, habang posibleng walang paggalaw o di kaya'y kaunting dagdag presyo sa kada litro ng gasolina at kerosene. Paliwanag ng Energy Department, bunsod pa rin ito ng pinangangambahang supply shortage dahil sa panahon ng taglamig sa ibang bansa at iba pang geopolitical issue. Ang main driver po, tulad ng dati, ay ang generation cost. At tumaas po yung generation ng 43 centavos per kilowatt hour. Merong bahagyang pagtaas sa buwis at gayon din po sa other charges. Umabot sa 44.63 million ang bilang ng mga may trabaho na naitala nitong July 2023. Mas mataas ng 2.76 million kumpara sa bilang nung nakaraang taon ayon sa Philippine Statistics Authority. Nakapagtala ng pagtaas ng employment rate nitong Hulyo ang limang rehiyon kabilang na ang NCR, Ilocos Region, Central Luzon, Sokcergen at Barm. Region 2 o Cagayan Valley ang nakakuha ng pinakamataas na employment rate na 96.7%, habang ang Bicol Region naman ang may pinakamababa na nasa 93.8%. Samantala, 7 rehiyon na nakapagtala ng unemployment rate na mas mataas kaysa sa national average na 4.8% na bahagdan ng mga walang trabaho o negosyo. Ang employment rate nitong Hulyo 2023 ay nasa 95.2%. Ito ay tinatayang mas mataas kaysa sa naiulat noong Hulyo 2022 na nasa 94.8% at bahagyang mas mababa kung ikukumpara noong Abril 2023 na nasa 95.5%. Aarangkada na bukas ang pamamahagi ng ayuda sa mga rice retailer na apektado ng ipinatutupad na price ceiling sa bigas. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, sisimulan ang pamamahagi ng ayuda sa lungsod ng Quezon, sa Manila, Caloocan at San Juan City. Batay sa inilabas na guidelines ng ahensya, makakatanggap ng 15,000 pesos ang mga retailer sa mga palengke at iba pang pampublikong lugar. 5,000 pesos naman ang ayuda sa maliliit na sari-sari store na nagbebenta ng bigas. Samantala, para sa mga nais mag-apply ng tulong pinansyal ng pamahalaan, kinakailangan lang magpakita ng business permit at licensing office sa Department of Trade and Industry o Security and Exchange Commission. Maaari ring makatanggap ang mga hindi lisensyadong retailer basta validated ng DTI o ng market master na nagbebenta nga sila ng bigas ng ipinatupad ang polisiya. Kukunin ng pondo mula sa 5.5 billion pesos na budget mula sa Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Ang mga payouts po ay mangyayari sa inyo pong mga palengke para po doon sa mga rice retailers natin sa mga palimilihang bayan. So wala pong kailangan dagsain DTI office o DSWD offices. Wala po. Ano po, maghintay po ng anunsyo. Ano po, mula po sa inyong mga asosasyon, sa BPLO, lalong-lalo na sa inyong pong lokal na pamahalaan.
Makatutulong ang rice trade agreement ng Pilipinas at Vietnam sa pagbuno ng kakulangan sa bigas ng bansa. Ayon yan kay political analyst Dr. Foylan Calilum, lalo na raw at isa ang Vietnam sa pinakamalaking bansa na nagpo-produce ng bigas mula sa ASEAN. Mababati na pag-usapan ang naturang agreement ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vietnamese Prime Minister Pham Pinh Chinh sa sidelines ng katatapos lang na ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. If this will really be put into good use, I think this will really help solve yung ating kakulangan sa bigas at maaring yung long-term effect nito, no? I think that will be able to sustain, okay, even the future demand for rice sufficiency in the country. Good news naman sa ating mga tsuper, aprobado na sa wakas ng Department of Budget and Management ang paglalabas ng nagkakahalagang 3 billion pesos para sa implementasyon ng fuel subsidy program. Target itong maibsan ang paghihirap ng mga nasa sektor ng pampublikong transportasyon dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Inatayang 1.36 million na tsuper at operator ang inaasahang makikinabang sa programa. Ayon sa DBM, ibababa ang pondo sa Office of the Secretary ng Department of Transportation sa kadadalhin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na siyang mamamahagi ng subsidiya sa mga driver at operator sa pamamagitan ng Land Bank. Muling pinalawig ng LTO ang paggamit ng expired na lisensya. Ito ay para matugunan ang problema sa plastic cards habang pinag-aaralan na rin ng ahensya na magkaroon ng digitalized na pagre-renew ng driver's license. May balitang A to Z si Giselle Simon. Pinalawig muli ng Land Transportation Office ang validity ng mga napasong driver's license hanggang April 2, 2024. Yung mga lisensya na mag-expire sa April 3, 2023 and onwards, automatic extension na po yan hanggang April 2, 2024. Ayon kay LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza II, ito'y tugon sa problema sa kakulangan ng plastic card sa driver's license na nagsimula Abril nitong taon. Ngayon, pag meron na ho kaming sapat na plastic cards para ma-address na namin yung backlog, we would inform the public through a separate memo na pwede na sila bumalik sa LTO para i-formally renew yung kanilang lisensya. Sinabi rin ng LTO na sakaling mag-renew, tatatakan nila ng valid as temporary ang mga driver's license. Nilinaw pa ng opisyal na walang multang ipapataw sa paggamit ng expired na lisensya. No need po kayo pumuntang LTO, wala ako kailangan bayaran, automatic na po yan. We will coordinate this with the MMDA and with the various local government units nationwide. Tiniyak naman ng ahensya sa publiko na oras na maareglo ang problema sa pag-iimprinta ng plastic na lisensya ay agad nilang i-schedule ang pagre-renew sa mga motorista. Matatanda ang pansamantalang ipinahinto ng korte ang pag-iimprinta nito dahil sa ilang isyong inirereklamo sa bidding process. Ang good news naman, tila napabilis ng problema sa plastic cards ang pagdi-digitalize ng mga lisensya. Ayon sa LTO, sa mga nabigyan ng papel na lisensya, pwede na rin i-download ang kanilang electronic driver's license mula sa kanilang portal. It's already there. We just have to come again, no? Yung information campaign kung paano nila gagamitin. Sa amin rin, pinaplansya namin a little tweets on the technology side. At kahit raw maayos na ang problema sa pag-iimprinta ng plastic ID cards, ay target talaga ng ahensya na i-digitalize ang pagre-renew ng driver's license, maging ang pag-i-issue ng student's license. We're moving online on this, no? We're moving online. Yun ang vision ng ating presidente to digitize our frontline services. And of course, since that's the instruction moving forward, yun ang gagawin natin, no? Para sa balitang A to Z, Giselle Simon. Pinuri ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang Philippine Navy at Coast Guard sa panibagong matagumpay na resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sinaluduhan nito ang pagkumpleto ng AFP at PCG sa misyon sa kabila ng pangaharas ng Chinese Coast Guard at militia vessels. Matatanda ang muling nambomba ng tubig ang Chinese Coast Guard sa Philippine vessels sa Ayungin Shoal kamakailan lang.
Tiniyak ni Australian Prime Minister Anthony Albanese kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nasa Pilipinas ang suporta nito pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Kinilala nito ang kahalagahan ng United Nations Convention on the Law of the Sea at Arbitral Award ng Bansa. Nilagdaan ng dalawang lider ang Joint Declaration on Strategic Partnership kasunod ng kanilang bilateral meeting dito sa Maynila. Minarkahan din ang 77 na bilateral relationship at diplomatic ties ng Pilipinas at Australia ngayong araw. Nakatanggap ang Metropolitan Development Authority ng 10 motorcycle units ngayong araw mula kay Senator Sonny Angara. Ang donasyon ay nagsilbi rin bilang suporta para sa Motorcycle Riding Academy ng ahensya na nakatakdang magbukas sa September 27. Ayon kay Senator Angara, patuloy nitong susuportahan ng MMDA at asahang hindi mababawasan at madaragdagan pa ang nakalaan na budget para rito. Pinirmahan ni na MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes at Senator Angara Deed of the Nation at Acceptance sa MMDA Head Office sa Pasig City. Ang Motorcycle Riding Academy ay nagbibigay ng formal at basic training para sa mga riders upon sa tamang pagmamaneho ng motor, disiplina at mga batas trapiko. Layunin din itong mabawasan ang mga aksidente at mapalawig ang kaligtasan sa kalsada. September 27 po ang opening. I-inaugurate na po natin yung Motorcycle Riding Academy. Tapos na po siya. Inaayos na lang po yung konting ground preparations. Soon mag-start na tayong mag-accept ng enrollees via online. We'll make the announcement soon. Asahan po ninyo yung tulong po natin bilang chairman ng Senate Committee on Finance dahil kinikilala po natin yung dagdag ginhawa at benepiso na binibigay ng inyong ahensya dito sa Metro Manila. Susunod sa iba yung balita update sa malawakang pagbaha sa Hong Kong. At mamaya sa ating balita ng showbiz, gumanap na Zoro sa live action ng anime series na One Piece. Bakit nga ba trending sa social media? Abangan ang kumpletong ulat sa pagbabalik ng Balitang A to Z. Itong linggo bago ang barangay at sangguniang kabataan elections, naglunsad ang COMELEC ng isang komite kontra vote buying at selling. Samantala, mga reklamo sa early campaigning at election violence, inaaksyonan na rin ng komisyon. Narito ang ating balitang A to Z. Nakakalungkot na ang isang karapatan ay nabebenta at may presyo. Mas may ngipin na paglaban sa pagbebenta at pagbibili ng boto. Ito ang konsepto sa bagong lunsad na permanenteng komite ng Commission on Elections na tututok kontra vote buying at selling. Pangungunahan nito ni COMELEC Commissioner Ernesto Maceda Jr. Real talk lang. Ito ay hayagang pambabastos at pagsasalaula. Gamitin natin yung word ni Chair, pambabalakura. Sa karapatan ng botante, sa proseso ng pagboboto, sa diwa ng demokrasya. Ayon kay COMELEC Chairman Erwin Garcia, sa ilalim ng 35 pahinang COMELEC Resolution, mas pinadali na ang pagsusumbong. Kailangan lang ipadala ang screen grab o larawan sa komisyon. Katulad po ng ating nabanggit, hindi kinakailangang formal complaint, hindi kinakailangang under oath. Ibato lang po sa ating pong committee, sila na ang bahalang mag-imbestiga. At the same time, yung mga magko-complain po na mga nakatanggap mismo, bibigyan po sila ng witness protection. Sa ilalim nito, pinagbabawalan ang pagdadala ng lagpas 500,000 pesos na may election paraphernalia. Gayon din ang pamamahagi ng anumang tulong o ayuda sa mga bahay-bahay. Ayon sa COMELEC, aabot sa 1,226 na report ng vote buying ang natanggap nila noong 2022 elections. Yun ding pang typhoon victims, pinangkampanya, emergency employment programs such as
sweeping of streets, and buying through digital wallets and online cash transfers. Hindi naman po bawal sa batas na magdemanda ka based on presumption. O di bahala na yung nadimanda magdefend sa sarili niya. Ang importante, mapailan namin siya ng kaso. Kasi po yung iba, ang paniniwala, eh hindi naman tutuluyan kami ng COMELEC eh. Wala namang gagawin niya, katulad din yan na nangyari dati. O di sige po, di subukan lang nila ngayon. Samantala, bukod sa vote buying, tinututukan rin ng komisyon ang gun ban at early campaigning. Habang inaaksyonan na rin ng COMELEC ang insidente ng pagpapaulan ng bala nung araw ng filing ng kandidatura sa Lanao del Sur. Sa Lanao del Sur, nagpaputok, tinakot ang mga magpapail ng candidacy upang hindi sila mag-file ng kanilang candidacy. Ngayon, inutusan natin to conduct a manhunt of that particular person, and I think by 2 o'clock, he surrendered already to the PNP. Sa huli, pinapayuhan ng COMELEC ang magkakalaban sa politika, nabantayan ang isa't isa, at isumbong ang mga paglabag sa kanilang tanggapan o kaya sa COMELEC social media pages. Inilabas na ng Land Transportation Office ang show cause order sa registered owner ng sports utility vehicle na sangkot sa isa na namang kaso ng road rage sa Valenzuela City noong August 19. Ayon sa LTO, may problema sa mga nakuha nilang address ng may-ari ng SUV. Ikinaalarma ng LTO ang sunod-sunod na insidente ng road rage at gumagamit na ng baril ang ilang mga sangkot na motorista. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, makikipagpulong sila sa susunod na linggo sa PNP para matalakay ang mga naturang usapin, pati na ang cybercrime at carnapping issues. It is a concern that we would like to address. So talagang lahat kasi may involvement na baril eh. Yan, it raises the level of alarm, no? Hindi lang itong simpleng altercation, nagsisigawan, hindi naman ganun, no? That's why we are coming to the picture. Aabot sa 30 estudyante sa mataas na Kahoy, Batangas ang isinugod sa ospital matapos makaranas ng hirap sa paghinga at pagkahilo dahil sa volcanic smog na dala ng Bulkang Taal. Sa huling tala ng PHIVOLCS, alert level 1 pa rin ng bulkan, mayroong 1,800 metrong taas na malakas na pagsingaw at napapadpad sa Timog Kanduran at Hilagang Silangan. Samantala, agad namang rumisponde ang Interagency Task Force ng DOTR sa pag-iinspeksyon sa pasilidad ng MRT3 matapos makatanggap ng umano'y bomb threat sa kanilang email kaninang umaga. Sa ngayon, tiniyak ng ahensya na ligtas sa lugar habang patuloy na nagsasagawa ng aksyon para sa seguridad sa MRT3. Dalawang individual ang patay habang higit 100 ang naitalang sugatan ng hospital authorities sa Hong Kong mula yan sa malawakang pagbaha sa lugar. Ayon sa kanilang Weather Bureau, ang mga nakalipas na pag-ulan ay itinuturing na pinakamalala sa nakalipas na 140 years. Kita sa mga kumakalat na video online ang matinding baha na nakaapekto sa malaking bahagi ng Hong Kong. Kasama na ang kanilang pampublikong transportasyon. Ang torrential rain ay dala ng typhoon Haikui na unang dumaan sa Pilipinas bilang si Bagyong Hannah. It's official! Magkakatapat sa FIBA World Cup Championship Final sa Linggo ang Team Serbia at Team Germany. Unang pinatumba ng Serbia ang Team Canada sa semi-final match nila kaninang hapon na nagtapos sa score na 95-86 sa pangungunayan ng Serbian at NBA Atlanta Hawks player na si Bogdan Bogdanovic. At ito nga, mainit-init na balita, ipinanalo naman ng Germany ang laban kontra Team USA ngayong gabi sa score na 113-111. Dikit ha? Hindi na rin ito nakaka-surprise, lalo't perfect undefeated ang performance ng Germany sa torneo. At tanong, mapapanatili kaya nito ang winning streak hanggang sa maabot ang pinakamalaking premyo sa larangan ng basketball? Abangan yan! Sa aming pagbabalik, South Korean actor Park Seo-joon, bibisita nga ba sa Pinas ngayong taon? Manatiling nakatutok, kayo ay nanonood ng Balita A to Z.
South Korean actor na si Park Seo-joon muling bibisita sa bansa para sa fan meeting. Kailan kaya yan? At kilalanin ang gumanap na Zoro sa Japanese anime series na One Piece live action na si Makin Yu. Bakit kaya? Trending sa social media. Alamin sa balitang A to Z Showbiz ni Lane Garcia. Girls, mark your calendars dahil isa pang opa ang muling bibisita sa Pinas ngayong Oktubre. Tiyak inaabangan na ang pagbabalik sa bansa ni South Korean superstar Park Seo-joon para sa fan meeting na gaganapin sa October 14 sa Araneta Coliseum. Kumpirmado ang good news na yan sa announcement ng concert promoter na Will Bros Live sa kanilang social media. Matatanda ang huling bumisita sa bansa si PSJ noong 2019 para i-endorso ang isang local clothing brand. Habang nakilala naman siya sa mga hit television Korean series na What's Wrong with Secretary Kim, Fight for My Way at Itaewon Class. We're heading up to the Grand Line. Samantala, may bagong kinakikiligan ang mga girls. Meet Makenyu Arata, isang Japanese-American actor na trending ngayon sa kanyang pagganap bilang si Zoro sa Japanese manga series na One Piece live action. Siguradong mapapakagat labi ka sa green-haired na lalaking ito dahil bukod sa matinding karisma, magandang mukha at muscle, ang 26-year-old Japanese actor ay marunong ring kumanta, tumugtog ng musical instruments. Lumaki sa Amerika ang aktor at bihasa sa gymnastics at karate, kaya hindi maitatanggi ang kahangahanga niyang galaw sa pelikula. Ilan sa mga manga series live action nito ay ang JoJo's Bizarre Adventure, Rurouni Kenshin, Full Metal Alchemist at marami pang iba. Para sa balitang A to Z Showbiz, Lane Garcia. At para naman sa ating balitang nakaka-good vibes, ang mga school activities parang minsan katumbas na ng mga contest sa telebisyon. Kaya ang iba talaga, ibinigay ang kanilang 100% performance level. Pero paano kaya kung kailangan mo nang mag-perform pero wala ka sa mood? Gutom lang. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig, storya na inspirasyon at pag-asa, maaari nyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z, panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages, hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ay galing kay Maya Angelou, isang civil rights activist. Ayon kay Angelou, sa buhay, haharap ka sa maraming pagkatalo, pero hindi ka dapat kailanman magpatalo. At yan ang mga balita at impormasyon, mga kwentong may dalang inspirasyon na tinutukan ng Balitang A to Z. Ako si Barbie Mula. Maging maalam, makialam. Magandang gabi sa iyo, Pilipinas. Happy weekend!